this is Jan Bayan at welcome dito sa channel ko. Turo ko naman sa inyo itong one of the best classic song, yung Somewhere Down the Road ni Barry Manilow. Yan. Pero bago natin simulan ng tutorial na ito, ay gusto ko munang i-shoutout si Edmar Kent C. Joseph. Yan, matagal na siyang nagpapa-shoutout sa akin, ngayon ko lang na shoutout. Yan. Basahin siya na tol kasi ngayon ko lang nabasa yung comment mo. Yan. So, wala tayong gagamitin na kapok ngayon, no? Standard tuning. Yan. So, sa intro, bali, gawa kayo ng ganitong chord. Parang C na bar chord. Yan. Pero ito lang ang position niya. At ito yung pipindutin nyo. 5, 4, 3. Yan. Pag 3 nyo, i-pull up nyo. Ibabalik nyo siya dito sa fourth fret, yung 3. Ang ganun. Okay. Next dyan ay ganito. Yan. 5, 3, and 2. Sabay nyo i-pluck yan. Yung 2 nandito sa fifth fret. Then, ito. Usog nyo lang yung second string dito sa sixth fret. Tapos isabay niya i-pluck yung 3. Ganyan. Tapos ibalik niya sa yung 2 dito sa fifth fret. Pero ang i-pluck niya naman yung first string tsaka yung second string. Ganyan. Then, ito. Ganyan. Lagay niya yung fourth string dito sa fifth fret. Ganyan. So, pag ginawa natin, ay ganito. Next dyan ay ito naman, F pero nasa higher fret, flat nyo lang. Yan. Kaya pwedeng strum ganun. Next, E minor pero huwag nyo isama itong second string, huwag nyo buuin yung E minor nya, parang ganito lang. Flat, tas ito, ring finger dito sa 9th fret. Tapos yun, bali pluck nyo lang itong 5, 4, 3. Ba? Next ay D minor, 7. Ganun lang din, 5, 4, 3. Tapos yung G natin. Mamaya marami tayong klaseng G na gagamitin. Bali, hindi ko alam yung mga actual na pangalan nila, no? Nung chord na yun, kasi bali, kinapa ko lang yung song na ito. So, ito yung G natin na una. Bass sa G. Mute itong 5th string. Tapos, 3, 2, 1, yan. Strum nyo. Sabay kalapit sa 2nd string. So, ulit natin. G. Ganun. So, dito sa 2nd part ng ating intro ay babalik tayo sa C. Bali, yung pluck nyo dyan ay 5, 4, 3, 4. Ayan, 5, 4, 3, 4 naman. Hindi katulad ka kanina na may pull-up na ganun. 5, 4, 3, 4. Next ay ito. Babaguhin natin. Itataas lang natin siya, yung chord niya. Bali, itong 4th string dito sa 10th fret. Tapos mute itong 3rd string. Tapos 7th string dito sa 11th fret. 12th fret naman itong 1st string. Pluck nyo yung tatlong string yan. Yung 4, 2 and 1. Then, yan. Usog nyo lang yung 1st string to 13th fret. At sabay nyo dyan i-pluck itong 7th string. Yan. Yan. Tapos usog nyo lang. Ganyan. 13th fret naman itong 7th string. Tapos 15th fret itong 1st string. Tapos, pluck nyo yung 3rd string dito sa 3rd fret. Parang ganito. Kuha. Tapos ganun ulit. Yung katulad ka ganina, yung F. E minor. D minor. Tapos sa G. Sa G, kahit isang bagsak na lang, no?
Yan, kung natapos nyo na yung intro natin, ay didiretso na tayo dito sa verse. So, papakita ko muna sa inyo kung paano itugtugin yung verse niya. So, sa verse, ang plucking pattern natin dito ay ito, 4-3-2, pluck nyo, tapos yung bass nyo. Ayan, parang ganito. Ayan, yung basic na plucking pattern natin. Pero depende pa rin sa inyo yan kung saan kayo, saan ay tumugtog ng gitara. Dapat may sarili yung style, no? So, ito, unang chord natin ay C. Tapos, C over E. Yan. Bali, i-open nyo lang yung string, no? Open lang. Let. Bali, tig-dalawang beses sila, no? Na plucking. Wrong time. Next ay yung F. Pwede yung F na ganyan. Or yung bar chord. O pwede rin ganito. Same lang din naman yan. Dito sa F, ilalagyan natin siya ng ganun. Ayan. Sa una ay kailangan naka-open itong third string. Tapos, sa pangalawa naman ay balik nyo siya dito sa second fret. Dalawang beses. Tapos, lipat sa ganitong chord, yung A minor 7 over E. So, balik natin ulit sa E. Sa C. Ganon. Next naman dyan ay lilipat tayo ng D minor 7. Ganun lang. Bar chord at D minor 7 or pwede ganyan. Pero ito yung gagamitin natin para mas madali tayo makalipat ng ibang chord. Ito, hindi nyo pa siguro alam yung chord na ito, no? C sharp augmented siya. Ayan. Bali, pag naka D minor 7 kayo, lipat nyo lang yung bass. Tapos, itong third string na dito sa 5th fret, second string dito sa 6th fret, tapos huwag nyo natanggalin itong pinky finger dito sa 4th string. Ayan. Left. Kasi stretch nyo, yan. Ito medyo mahirap para sa mga baguhan dyan, no? Pero, mas maganda na gawin nyo to para masanay yung mga daliri nyo. Ito lang naman, usog nyo lang yung bass pabunda dito sa third fret, sa bass ng C. Ganun lang. Yan, tapos sa G ay, lagay nyo lang ulit yung bass dito sa third fret, bass ng G. Parang ganito. Ganun lang. Pero kung nahirapan kayo sa G, pwede rin ganito naman. Yan. Yung katulad ka ganina, no? Then, pagkatapos ng G, ay may ganito. Yan. C sus 4. Yan, di ba C? Ilagay nyo lang ang 4th string dito sa 3rd fret. Tapos tanggal para maging C na siya. Tapos nyo na yan, ay didiretso naman tayo dito, no? So, play ko muna. Those dreams of yours, shining a distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. Yan. So, ang unang chord natin doon ay F over A. Yan, bali, open lang yung sa A, 5th string, tapos 3, 2, 1, 1 din. Bali, naka-plat lang yan, tapos ganito. Yan. So, pluck nyo yung 5, 4, 3, 2, 1. Loose.
Next ay ito, chord na to, E7 over G sharp. Form kayo ng E7 na chord. Ayan, tapos ilagay nyo lang pinky finger dito sa fourth fret, sa bass ng G sharp. Those tears of yours, ayan, shining at distant shores. Dito sa next na chord ay yung E minor 7, nasa higher fret. May ganun siya. Pwede nyo lagyan ng ganun yung melody kung papakinggan nyo na maigi yung part na yun. Strum. Pluck. Lagay nyo lang yung pinky finger dito sa 10th fret. Tapos, tanggal nyo yung pinky finger. Yan. Ganun. Tapos, lipat sa ganito. Yung A minor 7, no? So, ulitin natin. Those dreams of yours, shining at distant shores. Yan. Next, yan ay babalik tayo sa A over F. And if they're calling you away. Tapos, yung katulad ko ganina na A minus 7 over E. Tapos F, make you stay. Tapos G. Yan, sa G, pwede nyo i-pluck. Pababa lang. 6, 4, 3, 2, 1. Yan, yung 1, pwede nyo lagyan ng harmonic na ganito. Yan. So, habang pina-practice nyo yan, no, break muna ulit tayo. Sa chorus natin, ito, pakita ko muna sa inyo ulit. First part ng ating chorus, no? Ang plow pattern lang, ano lang, ang bass note, tsaka yung 4-3-2-1. Yung basic plowing natin. Ganun lang yung gagawin natin, no? So, ang unang chord natin ay C add 2. Yan. Gawa kayo ng C, pero ilagay nyo yung second string dito sa third fret. Balik sa C. C add 2, tsaka C. Yan. Next ay F. F, tsaka yung kagamina, A minor 7, slash E. Doesn't really matter when, ay ito, A over F ulit. Yan. G, isang G natin ay ganito. 3, mute, open, open, 1. Yan, may ganun siya. Bali, tanggalin nyo lang yung second string dito sa first fret. So, play natin ulit. So, dito naman sa second part ng ating chorus ay babalik tayo sa C add 2. Tapos C ulit. F. Tapos itong chord ulit na A minor 7 slash E. Tapos, sa next chord ay yung ito na, yung G. Yan, tatlong beses. So, ulit na rin. Tapos may ganito pa siyang part. Yan. Doon sa part na yun ay F lang ulit. Tapos A minor 7 over E. Ito lang pluck na yun, 6, 4, 3, 2. Tapos D minor. Yung D minor natin. Ayan. Ayan. Pluck nyo lang yung 4-3-2-1.
Tapos pwede nyo lagyan nyo ng ganito. 3-2. Tapos yung huling chord ay lalagay nyo lang yung bass dito sa G, 3rd fret. O pwede yung strum pababa. So ulit natin. Tapos ng ating chorus na yan, na idediretso tayo dito sa instrumental niya. Bali dito sa instrumental, ay kukunin nyo lang yung sa first part ng intro. Ganito. Yan. Next ay ito naman. Yung sa second part naman ng intro. Yung sa higher fret. No? Yan. Tapos ganito ulit. Tapos babalik tayo dito sa verse niya. Second verse ay ganun din yung chord katulad ng ginawa natin sa naunang verse. So play ko na lang, tapos sundan niyo na lang ako, no? Dito lang sa C sus 4 tsaka C ay lalagyan natin siya ng melody. Babaguhin lang naman natin siya ng konti lang naman. So, C sus 4. C. Tapos ilalagay nyo yung second string dito sa 3rd fret. Tapos, yung C ulit. Yan. Pagkatapos naman yan ay A over F ulit. Tapos, E7 over G-sharp. E minor. Tapos yung melody na gano'n. A minor 7. And if they're calling you, A over F. Tapos A minor 7 over E. F. Yan, sa G. Tatlong beses. Next dyan ay chorus ulit. Sa second chorus natin, ay hindi ko na masyadong i-play ng buo itong second chorus kasi yung chord na gagamitin natin dito ay same lang din sa naunang chorus natin, no? So, dito ko na siya tutugtugin. And you belong. Ayan, yung F. Ayan, A minor 7 over E. Ayan. D minor. Tapos yung D minor 7 na may bass ng G. Yan. Sa C ay apat na beses, no? Na pluck or stamp. Then yung bridge niya. Pasok na tayo sa bridge. Bali sa unang chord nitong bridge ay may G sharp tayo. A sharp. Tapos yung C. So, yan. Pero kung gusto nyong pahirapan yung sarili nyo, pwede natin siyang i-alternate yung chord na yan. G sharp, 4, mute, mute, 5, 4. Next ay A sharp. A sharp natin ay 6, 3, 3. Tapos, 5. Tapos yung regular na C chord. Next ay D minor 7. Yung bar chord na D minor 7. Yan, E minor. Ito yung isang variation ng E minor natin. Bali, open yung 6th string. 7. 5. 7, 8. Yan. Baltig na dalawang beses lang siya, no? Next dyan, yung F minor 7. Yung F minor 7, flat nyo lang sa first fret. Next ay ito, yung
A sharp, or pwede rin na ganito gawin nyo. Parang A siya na, inilagay lang dito sa 3rd fret. Bali yan ang ipa-pluck nyo. 4, 3, 2. So, loop natin. Sa G, yan yung katulad ng G na ginawa natin sa una. Bali, limang beses niyang ipa-pluck yan. 5. Tapos pwede niyo siyang lagyan ng ganun, yung melody ng ganun. So, pagkatapos niyan, ay parang babalik tayo sa verse niya. So, sa C. Tapos C over E ulit. Passing chord niya na A minor 7 over E. Na, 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 na. Tapos D minor 7. E minor, yung isang variation natin ng E minor kaganina. F ulit. Tapos G, yung patod kaganina na G. Dalawang beses dyan sa G. Tapos may parang melody siya na ganito. Yan, no? Kung papakinggan yung maigi. So parang gagayahin na lang natin yan, no? Tapos ito. Sa pangatlong G ay pluck nyo yung 6. Open na 3, 2. Tapos yung 2, 1 dito sa verse break. Six, three, two, one ulit, pero yung first, open na. Tapos pluck nyo yung 3, tapos 2. Tapos yung 2, dapat nandito na sa 3rd fret. Tapos yan, balik nyo yung 2 dito sa 1st fret. Sabay nyo i-pluck dyan yung 3 na open. Tapos 3 and 2 ulit, tapos balik nyo yung 2nd string dito sa 3rd fret. Yan. Yan. Tapos yung 1st string dito sa 3rd fret. Dalawang beses. Yan. Or sabay nyo i-pluck dyan yung bass. 3, 2, 1. Yan. 2, 3. Yan. So, ulitin natin yung part na yan. So, dito na tayo sa last chorus tsaka hanggang sa outro. Bali, ipi-play ko na lang siya, no? Kasi yung gagamitin natin chord dito sa last chorus ay same na same lang sa na una nating chorus. So, ito. 1, 2, 3, go. Outro. Ayan. So, nung nakita nyo, yung outro natin ay same lang din sa intro. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo itong tutorial ko. Kung gusto nyo ng mga itong classic song na pwede kong tugtugin at turo sa inyo, mag-comment lang kayo, no? Ayan, magkita-kita na lang tayo sa susunod pang tutorial. Gusto nyo rin magpa-shoutout? Ayan, si-shoutout ko kayo sa next video ko. Mag-init kayo parate. Peace out!